Ba, sa, sa sa Luciana, may mga kapatid po tayo doon na nang, nanggagaling pa ng Lukban papuntang Luciana. Uh, it takes an hour, mga 30 minutes po ang biyahe po. At yung mga kapatid na, naman natin na, naka-deploy na antimano doon sa sa Luciana, kailangan magbiyay sila, mag-consume sila ng dalawang oras po. Take a ride po yon. Ganun po, ganun po ka layo at ganun din po kahirap yung mga kapatid nito ni na kailangan ay maglakbe pa na mula sa ibang bayan para makarating nila sila doon sa kanilang destination dahil sa pagtawag sa kanila ng Panginoon. Gaya nyo rin po na narito. Sa mga kayundugan nagmula, nang pinagalingan man, o naandyan lang kayo sa paligid, hindi naging walang sagabal sa pagparito niya sa Panginoon. Katulad alimbawa po sina sina Brother June ang galing pa yan ng KCT yan po. Sina Brother Antolin ang galing pa na sa Mateo. Ayun, yung iba nanggaling galing ng Antipolo. Ayun po. Yung iba nanggaling galing ng Montalban. Ayun. Ng aking mga anak ngayon sina Rosel sa Montalban na po sila nakatira. Yung iba diyan lang diyan lang sa mga karatig barangay o baryo po. Kaya salamat sa Panginoon. Uh, hindi nyo, uh, hindi nyo kinalali, kinalilimutan na kayo ay, uh, tayo po, may bahagi sa pagsunod o uh, paglilingkod sa Diyos. Amen? At uh, dahil yan, yung buhay na yan, dahil yung buhay na ipinagkalob sa inyo ng Diyos sa bawat sa atin, ang maganda po niyan sa paraan na ganyan, ay pinapakita natin sa Diyos yung buhay na yan na kaloob na handog sa sa atin ng Panginoon. Ah, sa pamagitan ng buhay niyan, na buhay naman ang buhay na nagpupuri sa pangalan ng Panginoon. Amen. Okay. Dito po sa Dito po sa sa John 4:24, sabi po rito, ang Diyos ay espiritu at ang mga sumasamba sa kanya ay dapat siyang sambahin sa si Espiritu at katotohanan. Ayan po. Praise the Lord. Uh, salamat sa Panginoon. May dinala na naman mensahe sa atin ng Panginoon. Huwag magulumihan ng inyong mga puso. Lagi, lagi. Every time we come to God, every time we worship God, sa panahon na ganito, naroon lagi. Ang Espiritu ng Diyos nandun lagi yung karunungan, ibig yung karunungan, yung Diyos na yon, yung may karunungan na nagpapahayag sa atin, na nagsasalita sa atin sa kalagitan ng pagtitipon na ito. At ito po mga kapatid sa Panginoon, ah, uh, ah, na nakapag, uh, ah, nakapagpapalakas sa atin. Ano man sitwasyon nyo sa buhay, ano man yung pinagdaraanan nyo sa buhay, yan po, nagiging maaluan, nagiging masigla ang inyong katawan lupa. Ako po, ganun po eh. Totoo, blankong utak ko, stress na stress ako. Ganun o. Oh. Uh, eh, salamat sa Panginoon. Ngayon po, pakiramdam ko eh. Nakangat ako sa tuntungan at lalamig ang aking mga palad po. Bagay na hindi ko mawari. Ang aking alam at ang inyong alam, narito ang Panginoon. Amen? Sinamahan tayo ng Diyos. Amen? Opo. Kaya bakit po? Dahil sinasamba natin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Ayan po. Dito po may mga pagsamba kasi sa mayroong pinagbabaw na pagsamba sa Diyos dito po sa Isidu 26. Sabi po rito, huwag mong yuyukuran o paglilingkuran man sila. Ulitin ko po, Exodus 20 verse 6. Iyon po. Huwag mong yuyukuran o paglilingkuran man sila. Bakit po? Kasunod po niyon, sapagkat ako ang Diyos na mapanigbuhin, mapanibuguin at dinadalaw ko ang kanta pala, ng mga tao. Wow. Malino po ba yan? Ulitin ko po. Exodus 20 chapter 20 verse 6. Sabi po ron, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuhan naman man sila, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanigbuguhin. At dinadalaw ko ang katampalasana ng mga tao sa unang lahi, ikalawang lahi, ikatatlong lahi, ikaapat na lahi na nanapopoot sa akin. Sabi ng Diyos po yan. Kaya ang Diyos po, kung, makikit, kung ating pag-aaralan yun, ayaw ng Diyos, may bakang Diyos na sinasamba. Why? Seloso ang Diyos. Tanging ang Diyos lamang, yung, yung melikha ng langit at lupa, yung Diyos na nagbigay ng buhay sa tao, dapat ang tao, ang Diyos lamang, yung makapangin Diyos lamang ang kanya sinasamba. Walang ibang Diyos sa harapan. Malino po? Kasi po, uh, may mga tao po, uh, ang pagsamba sa Diyos ay, ay, hindi ako pwede kasi nasa resort kami. Nando ba, Diyos? <laughs> o, naman ang Diyos eh. Hindi naman natin natulad sa iyo. Kaya e, lang, nasan ka? Supposed to be, dapat nando ka sa tahanan ng Panginoon, nakasama ng mga kapatid sa Panginoon, na sumasamba sa Panginoon, wala, ka, wala siya ron. O, alimbawa, isa pa makita natin diyan, uh, sa sabungan, oh, may sinasabi diyon. pang ang Kristo ron eh. Wala si Kristo ron. <laughs> Ayan po. Kaya, uh, ulitin ko po, sinasabi po ron, ulitin ko po sa Exodus 20, verse 6, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila. Sapagkat ako ang Diyos, ay Diyos na mapanigbuguin. Yan. Selosong Diyos. Ayaw nang Diyos na ibang, may ibang Diyos na sinasamba ang tao. Kundi kailangan ang Diyos, yung Diyos na makapayang sa lahat na may gawa ng langit at lupa, siya lang ang sasambay ng tao, yung Diyos na yon sa Espiritu at katotohanan. Amen. Nandiyan po ba kayo? Amen. Yan po. Okay. Last, ah, last Sunday po, at ah, two weeks ago, nasa, nasa, Nasa Luciana po ako, tumawid po ako ng Sariaya, Quezon. Hindi po basta tumawid. Sumakay po ako, papuntang Sariaya, Quezon. Yan po. <laughs> Pag na ron, tumawid ko sa dagat. No? Pagdating ko po sa Sariaya, Quezon, wow. Alam niyo, napakaganda ng chapel doon. Yes. Salamat sa Diyos. Ah, natapos na yung church doon. Bagamat wala pa siyang pintura sa mga wall. Pero na, maganda ho. Salamat sa Diyos ay kayo po ay naging bahagi sa pagpagtatayo uh, ng ng congregation, sa Congregation doon po sa bahayan ng Saryaya, Quezon. At nakakatuwa po. Talaga po talagang ano, talagang nap maganda po. Hindi ko sasabing napakaganda, maganda po at naayos na okay. Ah, nakakalungkot lang po ah, dito po sa, sa Luciana, kaya, kaya po ako tumawid na sa Riyaya sinabi ko kay Pastor Felix, meron nagbigay sa akin ng isang malaking pinto, mendor po yun eh. Ah, matib ma -ano, makapal po yung, siguro mga tres po ang kapal niyan, o dos po. Basta matibay po siya. Sabi ko, kung maaari, kung magagawa ng paraan, ay ilagay do sa sa front ng door ng Luciana Jewish Fellowship Congregation. Why? Kasi po, yung pinturon ay takpina. <laughs> Tapos yung hamba niya, useless na. <laughs> Kula na lang, bumaksa ko yun eh. Ayan po. At uh, ganun po ang, kaya uh, sinasabi ko po, po rito sa inyo, sinasabi ko po, po sa inyo, ah uh, yun po. Kasi po, ah, uh, para makita niyo yung gawain ng Diyos po. Kasi po may mga Kristiyano na nagbibigay sa Panginoon, saan ba napupunta yung offering niyan? Saan ba napupunta yung mga handog na yan na binibigay ko sa church? May narinig po akong gano'n. <laughs> eh, dahil hindi naintindihan, tama yung magtatanong. E naniniwala po kasi, naniniwala po kasi ako, si pastor, nag-aral po profession niya, Manix Kaya, na, nahawakan niya na maayos po yun. Nahihandle niya na maayos po yun. At ang Pastor Papa, hindi siya yung lalaki ng Diyos na kurap. Misang kukurap tayo, ganyan. Pero siya, uh, ah, hindi siya kurap po. Sa gawain ng Diyos, mahalaga sa kanya. Pero yung pera ng Panginoon, never, never niyang pinakailaman. Kakalungkot pa nga, napagbintangampay. <laughs> o ba itong pastor papa? Okay, kaya po, kaya yung naisayos yung lucianan niyon sa tulong at biyaya ng ibang kapatid. Totoo yon naaminin ko sa inyo. Meron isang kapatid tayo sa Panginoon. Siya yung bumili ng lupa. Patay na po siya ngayon. Nasa pagpiling na ng Panginoon. Sama na si pastor papa. Tapos o, oh, na-establish na rin yun. Siya rin ang tumulong. Kaya nung pumunta po ako nung two weeks ago, ang nakita ko, yung mga ibang bubunguron, butas-butas na po. Talagang, kumbaga, halos luma na rin yung mga pamuha anong kahoy. At nag-uusap po kami sa Riyaya, sabi doon, ah yung mga kahoy po, pagka ni ina inaamag-amag na, mahina na yun. Siya nga naman. Totoo po yun. Lalo na po doon sa Luciana, malamig ang panahon kasi ron eh. Yung lamig, hi, yung matigas na kahoy, hinihina ng lamigo. Subukan yung malakas kayo. Subukan yung dumating yung panahon na nilalamig kayo, lalo ka nasa aircon. Di ba ginigino kayo? Ganun rin pala yung kahoy. <laughs> okay. Uh, yun po. Kaya po, uh, may mga arrangement to. In a short, may mga arrangement po doon sa uh, Luciana po. Nga sinasabi ko rin ulit sa inyo para huwag akong makakarinig ng magtatanong na, Pastor Boy, saan ba nang gagaling offering natin? Ano ba pinagagastan niyan? Hello? Tanungin niyo ang Panginoon, huwag na kayo magtanong sa akin dahil hindi ko kayo papansinin. Wow, ang sungit naman ni Brother Boy. Hindi, totoo po yun. Nagbigay ka sa Panginoon, nagbigay ka, Yes. Inabot mo ng kanang kamay mo, pagbibigay mo sa Panginoon, hallelujah. Huwag na malaman na iyong kaliwang kamay. May mga tao, nagbigay na inaalam pa ng kaliwang kamay. Parang ungkulit, ano? <laughs> well, hindi po ganun. I believe, in Jewish Fellowship Marikina, uh, pag nagbigay ang mga kapatid dito, masaya sila. Dahil alam nila, ang pagbibigay sa Panginoon ay handog para sa Panginoon. Binibigay yon para sa Diyos. Ayan o. Kaya misa meron nga ang ano eh, tinanong si Jesus Christ. Ah, kanino po ba namin bibigay ang, kanino po ba kami maghahandog o magbibigay? Alam nyo, ginawa ni Jesus Christ, meron ka bang pilak, binigay yung pilak, pagkabigay ng pilak, sabi ni Jesus Christ, sino nakalagay doon sa pilak? Anong mukha nakalagay doon? Ayan, sabi ng Panginoon, ibigay ang sa Panginoon at ibigay ang para kay Cesar. Po. Tayo po mga kapatid, nagbibigay tayo dahil alam natin, pinagpala tayo. Amen? Totoo po sabi niya na ni Sir Chipie. Alam niyo po ba, nakakatuwa po yung testimony niya kanina. Nagre-reflect sa isip ko kanina po, sabi ko sa kanya, Maging tapat ka sa Panginoon? Gusto mo bang gumaling sa Panginoon? Opo. Sure ka na gusto mo gumaling sa Panginoon? Opo. Kasi yung time yun, talagang makikita niyo ang kapatid na Chippy, eh. maawa ka. <laughs> yung bang butot balat? Oo. Oh. Sabi niya, bakit ho? Oh, wala eh. Sabi lang kasi ni Sister Dali, nga, sa akin? Ako naman, para bang, ano, para bang, gusto ko siyang puntahan. Pumunta talaga po ako. Alam niyo po ba, nang tinanong ko nga si Stipe, habang nagpe-pray kami ro sige, awit tayo sa Panginoon. Umawit kami na sometimes, Hallelujah! Sometimes, praise the Lord. Sometimes, gently singing. Our hearts in one accord. Yung time na nag, Umaawit kami ron. Alam niyo po ba, habang nakaiga si Sister J.P. ron, nandiyan si Sister Dolly, alam niyo po ba yung buong lugar na yon na puno ng shadow. White! Puting-puti. I believe kumilos ang Panginoon sa buhay ni Sister J.P. Why? Kasi nangako siya sa Panginoon eh. Pag gumaling siya, maglilingkot siya sa Diyos. Yan. Inamin po niya yun, kaya eto po siya, maganda ng maganda katawan, malusog, ayan po. Alam niyo po ba, doon natin mapapasin, paggalan natin, dagdagan po natin ng konti. Ang cause pala ng, ng sakit ay dahil sa kasalanan. Nandiyan po ba kayo? Opo. Ang cause din ng kamatayan ng tao, dahil sa kasalanan. Pero kung ikaw'y gagamitin pa ng Panginoon, dahil ikaw may karamdaman, magsisi ka kasalanan mo sa harapan ng Panginoon, which na yun? Maghintay ka lang. In God's time, ang sagot na ng Panginoon, yes, no, wait. Maraming tao nagmamadali. <laughs> Panginoon, dalawang buwan na, tatlong buwan na, hindi pa ako nagmamadali. <laughs> hindi kasi instant galing agad binibigay ng Diyos sa tao. Pag humihingi, na may sakit at humihingi ng kagalingan, may proseso yun. Papaano ang paraan? Kailangan, doon sa may, may, may karamdaman, makita muna siya ng Diyos. Kung baga, kung kinakailangan, lumuhod ka sa harapan ng Diyos, na nagsisisi ka, kahit na sargong sipon mo, luha mo, tululuha mo, mabasa yung sahig, nakita ng Panginoon yun. Ah, sasabihin ng Diyos, wow, nagsisisi ng tapat to. Tapat na pagsisisi. Walang pag-aalin lang ang pagsisisi. Ayan po. Kaya may instant sagot agad ang Diyos doon. Kaya yung mga nagdadoubt, naghihintay pa rin yan. <laughs> Tandaan niyo po, wag, magig wag tayong magdadoubt pagdating sa Panginoon. Amin ko sa inyo, Ah. Uh, po ako sa Panginoon, nasanay na po ako eh. Kumbaga isang mga dalawa uh, hindi ko kasi ugali na kinukulit ang Panginoon eh. Opo. Sinabi ko sa kanya, dalawa tatlong beses na magsalita sa iyo Panginoon, okay na sa akin 'yon. Sana wag ka magagalit. Patawarin mo ako Panginoon. At never ako nangingis sa Panginoon. Ay, isa lang po iningi ko sa Panginoon. Pero hindi ko inaasampa. pa. Hindi ko naman talaga hinihingi yun eh. Pero binigay ng Panginoon eh. Magkaroon ka ng lupa. Abang tao, tricycle driver, ang hanap buhay, bigla kang magkaroon ng lupa. Kaya gumawa ang chismis ang komunidad. Ay, kasi merong anomalya yan. Kurap yan. Sipin niyo, komunidad. Kapit-bahay kakilala, gagawang ka ng gano'n. Dahil sa pananampalataya, isang bagay hindi nila alam, yun ay galing sa Panginoon. And opo, hindi ko hiningi sa Panginoon magkaroon ako ng bahay kasi katwiran ko eh. Uh, may lupat, may lupat, may lupang yung biyanang sa Batangas, pwede kami rin tumili. Opo. Pero may layunin pala ang Diyos. May dahilan kung bakit binigyan ako ng Diyos ng kaprasong tinitirhan. Bakit po? Kasi nakatira kami nung araw sa lola ko. Lusak. Opo, Lusak po yung lugar. Pag umulan, yung pinakamaruming putek na nanggagaling o dumi na mapakaitim pumapasok doon sa bahay namin. Burak. Talagang amoy na amoy mo yung baho ng burak na yun. Kadiri, sabi nga ng mga bata, kadiri. Talaga mandidiri ka. Kasi marami dalang bak bakteriya eh. At puri ng Panginoon, alam niyo po ba, pagkatapos ng ulan, wala na rin mabaho doon sa loob na tinitira namin. Nung bago pa lang kami, ni Sister Conching, magsisimula bilang mag-asawa. Pero I said to God, Lord, kung kalooban mo, dahil nakakilala ako 9 October, na uh, 1979 po. Kung kalooban mo, Panginoon, kasi alam niyo po ba bakit to? Oh? Ang ganda ng sinaryo eh. Dumating si Pastor Papa sa bahay. Nagulat ako eh. Opo. po. Dumating siya, ayun, nagulat ako, sabi ko, ah, tao ng Diyos talaga to, kasi umalis na siya eh. Ba, binisita lang po ako. Ay, sabi ko, tao ng justo para sarap maglingkod, sabi ko. Sabi ko, sabi ko, parang sarap maglingkod. Pero bumawi yung katawan lupa ko. Uy, mahirap maglingkod. <laughs> Pero sa puso ko, nar sinabi ko, para sarap maglingkod. Pero ano daya ng Diablo? Mahirap maglingkod. <laughs> Ganyan po. Uh, uh, kaya nang tumanggap po ako sa pano noong October po, dahil birthday ko noon, sabi ko, Lord, Kalooban mo ba? Naalisin kami sa lugar nito. Well, Panginoon, salamat. Pero kung mangyari yung kalooban, not my will, but let you will be done, Lord. Alam niyo po ba, pagdating po ng December, ako po nagugulat eh. Sabi nga ni, ano eh, ni Sister Cora, nagugulat mo ako eh. Yung pala, talagang may layunin ni ng Diyos eh. Nagugulat po ako kasi po, kailangan mag ako eh. Why? Kasi, mangyayari, kasi nag -time, nagbigay po ako ng time frame kay Sister Coaching within five years. Alam nyo, isa sa pinakamagandang gusto nyo umasenso ka, magpaplano ka. Ay, pagka ikaw nagpaplano, lalo na pag nasa Panginoon ka, alam na ang Diyos yun. Nauna na lagi ang Diyos doon. Ako po, nung no, ito tumagas sa Panginoon, nagplano na ako. Habang nagpa ako, hindi ko alam, may ginagawa na pala ang Diyos. <laughs> Kaya pagdating na 1979, uh, December po, yun po, inalis kami ng Panginoon doon sa lugar na mabaho, malusak, para kami nasa pugon pagka mainit ang araw po. At salamat sa Panginoon. May hindi ko hiningen na magkaroon ako ng sariling lupa. Pero sinasabi ko sa Panginoon, this place, sabi ko kay Lord, gusto ko siya, pero wala akong pambili, Lord. <laughs> Bahala ka, Lord. Alam nyo, ang bait talaga ng Panginoon. God's will. God provide the financial needs. Pastor, saan ang galing yon? Continuous my work. Continue ako doon sa trabaho. Ganun o. Kasi, ano eh, kailangan mag mabuhay eh. Kailangan lumabang ka sa buhay eh. Lalo na pag may asawa ka. Mahirap po pag may asawa ka na. Marami kang kahit pangangailangan. Clothes, shelter, and foods. Pag ikaw may asawa, hindi mo natagpuan nyo. Napaka-irresponsable kang lalaki na may asawa. At salamat sa biyaya ng Diyos po. Binigay lahat yun. At ako po'y nagulat. Kaya lang din ko kay Lord, sabi ko, eh, kung kalooban mo, Panginoon, this place, sabi ko, this place, ko punta kasi ako nung umaga-umaga doon sa, sa lupa eh. Kung wala lang. <laughs> wala lang. Kung hindi ko masinusubok si Lord. Kung kalobo mo, Panginoon, itong lugar neto, pagkakalobo mo sa akin. Kung hindi man, okay lang, Lord. Pero mangyari pa rin na iyong kalooban, Lord. Inapakang, inapakang ko po yung lugar sabi ko kay Lord, but let you will be done, Lord. Not my will. Eto ang deal ko. Huwag mong pababayaan ang pamilya ko. Susunod ako sa iyo. No matter what happen. Wow, naka-iglis ata ako. Na. High school graduate lang. High school graduate po natapos ko. Average 75. Yun po. <laughs> Bakit po? kailangan ka, mga kapatid, at doon ko nakita, kailangan positibo ka. Sa puso mo, kayang gawin ng Diyos. Kaya from 1979 hanggang sa ngayon po, going to 69 by the month of October, sa biyaya ng Diyos po, never akong pinabayaan ng Panginoon. Even my costume, today, yan po, hindi ko iniisap Panginoon yan, bigay lang po yan. Ito galing sa ano? Sa Christmas Bazaar, 'yan. Pantalo ni Pastor Papa 'yan, take note. Opo. <laughs> hindi ako nahiya. Kung sasabihin niya iba, naku, wala, makadalawin ka ni Pastor. Eh di, wow, mag-usap kami. <laughs> Tuwan-tuwa pa nga ako noon. Bakit? Hindi ako natakot. Hindi ako takot. Maliit ako, pero pata patawarin niyo po ako, matapang akong tao. Sanay akong lumaban sa labanan. Yan po. Hindi ako duwag eh. Opo. Ewan ko, doon siguro ako, maliit pa akong bata, train na ako doon eh. Kaya kahit, kahit na sa mission, kahit na anong mga pangyayari, minsan eh, kwento ko doon sa kapatid, nako, kung mapupunta, kung sa karanasan, karanasan ko sa paglilingkod sa Panginoon, marami, marami na. Kahit na ang diablo, habig ganun. Baka hindi nyo pa nakikita ng personal ang diablo. Oh, oh, sabi ko din sa kapatid ko. Sa nakita mo na, yes. Dadagdagan ko pa bilang patotoo sa, sa inyo sa Panginoon. At sina-challenge ko kayo sa bagay na ito. Tandaan nyo, Kristiyano ka, kailangan buuan loob mo. Huwag kang matakot. Matakot ka sa Diyos. Huwag sa, sa mga espiritu. Bakit sa, mga espiritu, kaya mo rebuke niyan in the name of Jesus. Nangyari po sa Batangas, sabi ng mga isang pastor doon, saka pastor ng Baptist, saka Christian din. Bakit ang tagal nyo? Hindi niya alam, nagre-rebuke ako noon. <laughs> nasa taas na sila. Ako, nasa ibaba pa kasi second floor yung house doon na, na bahay kubo. Hindi hindi ko kinuwento sa kanila yung nakita ko. Kaya nung bago ako makit second floor, sa ibaba pa lang, tapos may landing, tapos pakyat. Pag hawak ko ganun, pagtingin ko sa taas, yun, nakita ko yung ano, bad spirit. Ah, it's you. Sabi ko ganun. Nasusulat. Satanas, sasambe mo, sasambahin mo ang Panginoon mong Diyos. I command you, get out in my way. In Jesus' name. Para lang siyang bulang bigla naglaho. Nakangisi kasi sa akin eh. Ay, sinabi ko parang bulala siya naglaho. Ganon din po pala mga kapatid. Pagka pala may may mga sakit. Ito na po, medyo nahihilo ako. Puyat lang po yan. po. Yung pala may mga sakit po, alam niyo po ba, binabantayan din pala ng masamang espiritu yan. Po. Oh. At yung mga masamang espiritu yan, hindi tumitigil yan. Bakit? Gusto nila makuha yan eh. <laughs> Amin ka, akin ka. <laughs> Opo. Kaya yeah, kung meron man may sakit sa inyo, sa pamilya, sa, sa, sa sino man, tingin niyo sa Panginoon yung bantayan kayo ng mga anghel ng Diyos. At yung katawang yon kuberan na makapendugo ni Jesus Christ po. Walang lugar ang gawa ng kaaway doon. Uh -huh. At marami, may karanasan din tayo diyan pinagpe-pray namin ni Pastor Felix sa Batangas. So, oh. alam nyo, sa itaas, may kabaong na, may kabaong na do din si Kalawit. Sa ibaba, sa ilalim, puro mga alipores na masamang espiritu. Kaya sabi ko kay Pastor Felix, tira na, labas tayo, labas tayo. Bakit to? Tira na! Basta ho, tira na. May sasabihin ko sa inyo. Sakalang pumayag si Pastor Felix na sumama sa akin. Kasi hindi ko pwede sabihin sa kanya doon sa kaharapan ng mga tao. Why? Bakit ko po sinasabi sa inyo yan? Tandaan nyo po mga kapatid, mananagumpay tayo, amen? Sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, yan o, yung sinawit natin kanina, blessed na blessed po po. <laughs> sa awit na yan, in the name of Jesus. Ito po eh, pasakali ko sa inyo, paalala po sa inyo sa buhay na ito, marami, ah, sa Christian, marami tayong pagdaraanan. Si, Kristo si Jesus Christ, pinagdaanan lahat yan. Pero naging naging matagumpay siya hanggang sa kamatayan niya. Napagtagumpay ang pala niya, ni Jesus Christ. So, kaya si Jesus Christ, ang, kung titingnan natin, siya yung magandang halimbawa. Kung sa sanlibutan, wala kang makikita magandang halimbawa. Kay Jesus Christ lang ikaw makakita ng magandang halimbawa. Saan ka pa? Ayan po. Okay. Uh, Kaya ulitin ko po rito sa John 4.24. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at Katotohanan. Ayan po. Uh, dinagdagan ko lang po yung introduction kanina. Baka oh, meron pa rito na may mga katanungan na hindi maintindihan. At kailangan may konting pag-aaral po. Kanina po inannounce uh, si Pastor Peliso every Friday. Am I correct? Every Friday. Pagka Friday po o lately, oh, magkakaroon ng buhay ugnayan doon sa mga nais magtanong patungkos sa pananampalataya o turo ng aral ng Panginoon. Huwag ko kayong mahiya. Tandaan nyo, kapatid natin si Pastor Felix bilang ating pastor dito sa, bilang ating pastoro. Yan po. Para madagdagan ang ating mga kaalaman. Dun, kung nais nyo pong, kung kayo po ay merong mga katanungan. Ayan po. Ngayon, kung, kung may katanungan pa rin kayo, pag-pray sa Panginoon, Lord, give me wisdom. Give me knowledge, Panginoon. Dahil hindi ko maintindihan itong katanungan na ito. Si, si Brother Charlie, ganun po eh. Naintindihan niya, letter on eh. Talaga una, nahirapan siya. Pero letter on, ang ginagawa pala sa kanya ng Diyos, tinuturo na sa kanya unti-unti. Kaya misan, hindi na magtatanong misan si Brother uh, Charlie sa buhay o yan. <laughs> Kasi alam na, ano eh, pinaparating na sa kanya ng Diyos yung sagot eh. Yung Espiritu ng Panginoon ang sasalita na sa kanya. Brother Charlie, amen? <laughs> Kaya salamat sa Panginoon. Natutos siya. Kasi sinabi niya yung word na salita. Misan kasi may agam-agam ako eh. Yan oh. Well, para maalis yung agam-agam na yun, para marami tayong matutunan, uh, subukan niyo dumalo do sa buhay ugnayan na pangungunahan ng Panginoon through Pastor Felix po. Amen? Okay, kung nandiyan na po kayo, buksan niyo inyong mga Bible sa Lucas po. Dito po sa Lucas 10, 25 to 35 po. Ayan po. Okay, uh, ko po na tumayo tayo at babasahin po natin to. Sama-sama natin basahin sa, pa sa pangalan ng Panginoon. Lucas 10, 25 to 35. Simulan na po natin. Isang dalubhasa sa kautusan ang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Guro, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Tanong niya. Sumagot si Jesus, ano ba nakasulat sa kautusan? Ano ba ang nababasa mo roon? Sumagot ang lalaki, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong lakas mo at buong pag-iisip mo at iibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sabi ni Yesus, tama ang sagot mo. Gawin mo yan at mag magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Upang huwag siyang lumabas na kahiyaya, nagtanong pa ang lalaki, Sino ang aking kapwa? Sumagot si Yesus, may isang tao naglalakbay mula sa Jerusalem papuntang Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, hinubaran, binugbog at iniwang halos patay na. Nagkataon dumaan doon ng isang paring hudyo na makita ang taong nakahundusay, dumihis, siya at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Dumaan din ang isang levita, ngunit na makita niya ang taong binugbog, dumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon na makita niya ang biktima siya'y naawa. Nilapitan niya ito, binuusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos, sinakay niya ang lalaki sa kanyang asno at dinala ito sa bahay panuluyan upang maalagaan siya doon. Kinabukasan, Binigyan niya ng dalawang salaping pilak ang nagmamahala ng bahay panuluyan at sinabi, Alagaan mo siya at kung higit pa niya ng iyong magagastos, babayaran kita pagbalik ko. Lord God in heaven, Father God in heaven, salamat po sa iyong salita ng karunungan. Ama, ikaw magpahayag sa amin ang karunungan ng mga salita mo. At tunay nga, Panginoon, iandahan mo kami sa mga ganitong pagkakataon, Panginoon. Ikaw ang pahayag sa amin, Panginoon, at ibabalik namin sa iyo ang lahat ng ito na may pagpapasalamat sa pangalan na yung buktong nanak na si Jesus. Amen, amen. Okay, maraming salamat po. Makakapo po kayo. Ang, ang ating timpo sa ating binasa dito po sa Lucas 10, 25 to 35 ay compassion. Ayan po. Compassion, kahabagan. Christian. Sep ka kapag ka Christian ang kasama mo. Amen? Nandiyan po ba kayo? Opo. Alam niyo po ba nakita ko to din kay Brother Marcelo? Si Brother Marcelo po, uh, sa taga-saryaya po yan. Kung <coughs> paano niya uh, kinikiri yung mga kapatid, lalo na po yung mga, uh, yung mga mga yung uh, yung araw ng ating anniversary, yung first baso, dahil dito sila, you know, yung mga kabataan na yun, nakita ko po yun. Asa paano yung nakita yun? Eh, dumating sa bahay. Isa-isa yun. Si Brother Marcelo sinasabi, okay, isa-isa kayong pumasok. Ayan, ayan si, si Pastor Boy, magmamano kayo. Wow. Alam nyo, yung mga kabataan, dire-direcho, sunod-sunod. Isa-isa. Nakita ko doon, yung sip. Yung mga kristyano to, pagka, mga kabataan ito, pagkakasama, ay kapakristyano po. Yun po. Kaya, kaya, maging itong mga ano, itong mga, kanina na kwento ko, maging yung mga nanggaling ng Luciana, pa, na, lukbang, papunta lang sa Luciana, isipin nyo mga kabataan, alam nyo kung ano edad, 18, ah, uh, 15 hanggang 18 years old. Sila yung ano, sila po yung mga kabataan na uh, may talent pagdating po sa mga sa music po. Kaya sabi ko, do sa dalawang kabataan ng galing ng Lukban, at well, eh, ano eh, ini-screen ko siya. Eh. Sabi ko, bandang uli, sabi ko, ah, alam ba ng mga magulang nyo na kayo ay narito? Pastor, wala na akong Tatay, ina na lang. Ah, okay. Alam ba na nagarito kayo? Opo. Nagpaalam ba kayo? Opo. Sigurado? Opo, pastor. Ayun no. Chine-check ko lang. abi ko, chine-check ko lang kayo. Kasi baka pumunta kayo rito, hindi alam ng inyong parents magalit sa inyo, sa sunod, hindi na kayo makakarating dito. Hindi na kayo makakapaglingkod sa Panginoon. Kaya, okay. Kaya, ganun po. Kapag ka, kasama may kristyano, Sip na sip ka. Oh, nakikita ko yun. Alam niyo, iba ang kultura sa probisye. Dito sa atin sa Metro Manila, iba't ibang nasyon, iba't ibang, ah, iba't ibang kultura. <laughs> Kaya, kaiba doon sa probisya. Oo, oh, laki ng pagkakaiba. Kaya pagka kayo'y nasa mission work, makikita nyo itong mga, uh, mga kapatid doon. Makikita nyo. O ibang mga tao roon. Makikita nyo yung discipline sa kanila. Kahit hindi mga kristyano nga, pagka dumating ka, lalo na pag nalamang missionary ka, magandang umaga po, magandang gabi po. Kahit yung mga bata, hindi pa umatin sa Sunday school, nakahilera din yun. Ganyan, mamano yun. <laughs> Nandun pa rin yung kultura do sa mga probinsya po. Okay, kaya po rin ang Panginoon. Tandaan po natin mga kapatid, kapag ka kristyano, kasama mo, safe ka. Hindi ka, hindi ka pag-iisipan ng masama. Hindi ka, o oh, kaya naman ay, uh, hindi ka niya ililigaw. Ito, danger dyan. Mga kapatid, kung pagka-Kristyano ka, nakisama ka sa tagasan libutan, hihilahin ka niyang pababa. May danger doon. Meron nga misan pinakita sa TV, magkaibigan po ah, unbeliever. Best friend lalaki at babae, kabataan. Ang ginawa ng lalaki, niyaya, sama naman si girl, alam nyo, hinalis siya at pinatay pa yung babae. Wala sip dun. Dahil kasi hindi ka pa kristyano ang kasama. Parehong unbeliever. Kaya, yung ating mga anak, dito wala tayo, karamihan mga magulang, yung ating anak, sabihan natin, paalalahanan na natin. Kung maari, bakuran natin. Ngayon, kung magalit, aba, may panuntunan ng Diyos. Mga anak, pasakot kayo sa inyong inyong mga magulang sa Panginoon. Panuntunan ng Diyos yun. Pag nagreklamo, pwede nyo sabihin ganun. Pangalawa, pag nagreklamo pa, anak, respeto naman bilang magulang. Pag nagreklamo ka, nagreklamo pa, anak, hindi kita talaga pa papayagan. Uh, gamitin niyo misa yung inyong kapamaalam bilang mga magulang po para sa security ng inyong mga anak. Para lagi silang sepo. Hindi po ba? Kasi po, uh, ang maraming kasing kabataan, no, pag nakawala naka, naka na sa paningin ng magulang, hindi natin alam kung ano na nangyayari. Lagi na magulang, nag-aalala. Pero kung yan eh, binibigyan nyo ng time, o oh, kailangan nandito andito ka ng ganung oras. Saan ka pupunta? Sino ba kasama mo? Pag sinabi na anak, ang hipit nyo naman, dad, eh natural yun. Parang din ako mag-alala. Bakit? Hindi kasi naintindihan ng mga kabataan na ito. Pagdating ng panahon, magiging magulang din sila. At kung ano ginagawa nila, pag babastos sa kanilang magulang, higit pa rin ang gagawin ng kanilang mga anak. Nandiyan po ba kayo? Pero, pero unulit po, pagka-Kristyano kasama mo, nakakatiyak ka, safe na safe ka. Okay. Ang mundo po, ayan po, ay Ang mundo po, ang nakakalamang, ang sinusunod ay ang prinsipyo ng mundo. Yan po ang mundo eh. Halimbawa, itong ating mga leaders sa mundong ito, ating pagtitingnan na ah, para bang ano, para bang nagpapaligsa na sila. Kasi mga leader yan eh. Ayan po. At gumagasos talaga sila ng malaki. Dapat gumasos sila ng malaki sa pangangailangan ng mga tao. Number one dyan, yung pagkain po. Kasi po, ang mundong ito, ang tao po ay, sa mundong ito ay oriented sa, sa marami mga bagay. Yan po. <coughs> Excuse po. Pleasure, arrogant. Yung pleasure po, sabi ko doon sa isang kristyano, members siya ni eh, ng oras ng Himala. Kasama ko sa pilahan bilang tricycle driver. Sabi ko sa kanya, hindi ka ba nababahala sa paligid? Sabi niya sa akin, Brother, bakit naman ako nababahala? Kita mo ang mga tao, nagiging maruho. Nakakatakot yan, baka isang araw, biglang tigil yan. Oh, hindi naman, brother. Tapos sabay kabig niya, ganun ba panano mo? Yung ba nakikita mo? Hindi, nararamdaman ko eh. Ay, ganun, brad, oh. Sabi niya sa akin, pastor ka nga. Alam niyo, walang kabog-abog, bigla naka-COVID-19. Oh, stop ang mundo, di po ba? Oh, big, bigla naka-COVID-19. Stop ang mundo. Ang mga tao, nasa bahay na lang. Hindi naging maruho. Amen? Andiyan po ba kayo? COVID-19, China Operation Virus Disease. Binigyan ko po ng kahulugan yun. Okay maruo sa mga bagay na sanlibutan. Ayan po. Si Kristo Jesus ay naparito sa sanlibutan na ito upang tapusin niya yung daya ng jablo o daya ng kasamaan para sa mga tao. He came this world upang ang tao ay patawarin sa lahat ng mga kasalanan. Yun po ang ginawa ni Jesus Christ na siya po ay dumating dito sa lupa. Kaya po dito sa lupa, mapapasin nyo po, halimbawa si Cain po, ano ginawa ni Cain kay Abel? Pinatay niya, inggit. Marami mga tao, ganyan po, inggit. Arugante, mayayabang. Uh, ah, napakadali sa kanila itong gawin ng mga bagay na ito. Wala silang, walang kahabagan, ayan po. Walang awa. Yan po ang tao na sanlibutan. Kung ating pag babalik pag-aaralan, yung ating binasa, <coughs> at dito po mga kapatid sa Panginoon, nakasentro ang ating pag-aaral ngayong umaga doon sa Lucas 10, 31 to 33. Sabi po ron, mula sa Jerusalem, merong isang lalaki na bumaba, ah, mula sa Jericho, mula, ah, excuse po. Ayun po. Mula sa Jerusalem, papuntang Jericho. Ito isang lalaking ito. Habang naglalakbes siya, may, uh, itong lalaking to binugbog ng mga tulisan. So, ibig sabihin, hindi isang tao bumugbog doon sa lalaking yun. Iniwan yung, uh, iniwan yung binugbog na yun, nakahundusay, okay? Bababasa niyo po yan sa Lucas 10, 31, uh, 31 to 35 po. Samantalang itong nakaundusin na lalaki ito, may dumaan doon paring hudyo. At pagdaan ng paring hudyo, nakita, si, nakita na, lumisya ng daan. Okay. Ikalawa, may dumaan doon na isang libita, nakita rin itong binugbog na lalaki ito. Lumis din ng ibang daan. Samantalang itong Samaritanong ito, na dumadaan yun, nakita niya yung binugbog na lalaki yon, tinulungan pa niya yun. At sinakay, niya sa kanyang asno at dinala, ah, ah, bago niya isakay yun, yung kanyang mga sugat ay nilagyan niya ng first medicine yon, kumbaga, binalutan niya tapos so, dinala niya doon sa bahay panuluyan. Ang bahay panuluyan sa ating panahon ay kumbaga clinic po yan. Okay. Excuse po. At pagkatapos, bumalik itong Samaritanon to at nagbigay siya ng dalawang pilak do sa bahay panuluyan at sinabi niya, pagbabalik, pagbalik niya, kung kulang, dadagdagan ko pa. Wow. Napakagandang senaryo, napakagandang uh, scene, yung, yung, ano, yung ganong pangyayari. Kaya nga, binasagas siyang Good Samaritan. Ayan po. Okay. <coughs> Excuse lang po. Mga kapatid sa Panginoon, nais nice ni Jesus Christ, kaiba tayo. Yung ba kung titignan ka, ay, bakit yung taong yan, very disciplined, tahimik lang siya, hindi siya mayabang, napaka niya. Alam niyo, hindi natin alam yon. Meron palang naaakit sa ganung kalagayan kapag isang taong may katangian na ganun. Kasi kaiba siya eh. At pagkakaiba, dahil kaiba, ay gusto ko siyang kasama. Hindi siya mayabang eh. Tahimik siya. Pangalaman, maka siya eh. Alam niyo, doon sa, habang doon sa panahon ng kabataan ko, habang lumalaki ako, doon sa labaro namin, uh, sinasabi ng mga kapitbahay natin, na, kapitbahay namin ito, kapitbahay namin, ay, bayas si boy. Pagdating na linggo, hindi mo na makakausap yan. Pero mabait naman yan. Pagka kinausap mo, kakusapin ka. Tahimik lang yan. Pero pag araw, araw ng linggo ng hapon, alam mo kung saan pumupunta yan? Doon, sa simbahan, sa konsepsyon. Kaya kaiba yan. Sabi nga ng matanda noon eh, kung ako yung sa panahon ng kabataan ko, kay dadang ko si Boy, sasama ako sa kanya. Alam niyo, pinarinig doon sa mga kabataan doon. Well, ganun po. Ikaw yung dahil kaiba ka, iba ka sa salita, makikita ka. Lalo na sa gawa. At sa kilos po. Kaiba ka eh. Tayo po mga Kristiyano, dapat ito ang nakikita sa atin. Ay, Kristiyano yan. Hindi, uh, hindi, ano yan, hindi yung marites and maritos. <laughs> Ganun po. Ay, yung mabait yan. Ganun po. Gusto kong kasama yan. Yan o. No. Ito ang nais nice ni Jesus Christ sa atin. Tayo mga Kristiyano na merong kahabagan sa puso. Ito ang nais nice ni Jesus Christ sa atin na makikita sa atin to. Kristiyano may pusong mahabagin. Iyon po. Pagka ang Kristiyano may mahabagin ka, maunawain, maunawain ka. Amen? Alam niyo po ba, dahil ang trabaho ko yung laman ng kalye, mapasakalye, mapapalengke, Misang hindi pa ako nakapagbiyahe. Eto, may lalapit na matanda o kaya along the road. Alam niyo, naging ugali ko lang. Doon sa bus ako, meron ako doon 5 pesos lagi eh. Hindi po ako nagyayabang. Opo, ewan ko bakit to. Bakit ba lagi may 5 pesos ako rito na iwan? Yung pala, meron nangangailangan na nga ng tulong ng matanda. Along, along bangketa yun, no? Nakaganya, no? Nakaupo. Gagawin ko, titigil ako, iabot ko yung halagang limang piso na nasa busa ko. Sabi ko, thank you Lord, napakaswerte ko naman. Wala pa akong kita, pero salamat Panginoon. At least so, maliit na bagay, nakatulong ako. Bakit? Pagka ko kristyano, na may pusong mahabagin, hindi ka maramot. Okay. Hindi lang ikaw manawahin, kundi handang sumunod. Handang sumunod na may pagpakumbaba. Ayan po. At handa ka magpatawad. Ayan po. Misal, may sinabi yung kapatid, loko siya. Hindi siya magpatawad. Alam ko, mga Kristiyano, laging niloloko ng tao na sanlibutan. Bakit? Kasi mga Kristiyano, mababait eh. Hindi sila maramot kasi may puso silang mahabagin. Amen? Po po. Mali ba mala kung Kristiyano kang walang awa? Awa, ah, wala kang, wala kang pusong may awa. Wala kang pusong mahabagin. Pero alam niyo ako, ano eh, dahil laki ako sa hirap. Ewan ko ba? <laughs> Hindi ako ano, maramot na tao. Eh. Okay, yan po. Okay, ito ang katanungan. Dito po, uh, natin. Yan po yung tanong. How to have compassion? Amen. Una, forget yourself. Dito po sa Romans 1, dito po, babasahin po natin. Sabi po sa Romans 1.9, saksi ko ang Diyos na pinaglilingkuran ko ng buong puso sa pamamagitan ng aking pangangaran na magandang balita tungkol sa kanyang anak sa Jispo, po, nananabig akong makita kayo upang mamahagi sa inyo ng mga kalob ng Espiritu sa ikatatatag ninyo. Sa verse 14, may pananagutan ako sa lahat ng mga, ba, sa lahat ng mga tao, sa mga sibilisado man o hindi, sa marurunong o sa mga mangmang. Ayan -mang. po. Ang paglilingkod mo sa Panginoon, una po, uh, unang uh, tanong po dyan, uh, Una po yung forget yourself pala. Yan po. Ang paglilingkod mo sa Panginoon ay concerned ka. Nagmamalasakit ka sa ibang tao. Yan o. Pagmamalasakit mo sa ibang tao at pagmamalasakit sa kapwa o pagkalinga sa ibang tao. Ayan po. Kaya minsan narinig ko sa password ni Pastor Papa. Dahil sa pagmamalasakit mo sa iyong kapwa, ayaw mong mapahamak ang ibang tao dahil sa, sa iyo. Dahil sa akin. Sabi po ni Pastor Papa yun. Hindi ko makakalimutan yung word na yun. Ayun po. Handahan niyo po yun. Okay. Dahil ayaw mo mapahama kay bantao, tao, may dakilang pangailangan ng tao. Ayan po. Ang kalitasan dalhin natin si Kristo sa kanila. Dito po sa Kawikaan 15, verse 15, ah, chapter 15, verse 30, sabi po dito, ang liwanag ng mga mata ay nagpapagalak ng puso at ang mabuting balita ay nagpapataba ng mga buto. Christian, Na nakikita ba natin ang pangailangan ng mga tao to? Ang pangailangan ng mga taong to ay dali natin si Kristo sa kanila. Yung kaligtasan ni Kristo na ino-offer sa sangkatauhan. No. So ibig sabihin, yan, hindi lang tayo ang ligtas o maliligtas, kundi kailangan din yung mga taong yun. Kung paano tayo ah, nagkaroon ng bahagi sa, sa Panginoon. Nais din natin itong mga taong to ay magkaroon din ng bahagi sa Panginoon. Nais din natin itong mga taong to ay maligtas sa pangalan ng Panginoon. Yun ang pangangilangan ng tao po. And then, sabi po rito, sabi po rito, if you will not see yourself, uh, if you don't see it, you will not see yourself. Tulungan niyo po ako rito. If you will not see, uh, sa ulitin ko po, <laughs> if you don't see it, you will not see yourself. Kung hindi mo to nakikita, hindi mo nakikita yung sarili. Amen? Opo. Napakalalim yung English na yun, no? <laughs> Forgive me, kasi ano, hindi ako naman mausay sa si English, eh, pero sa biyaya ng Diyos po yan. Salamat sa Panginoon. Yun po. Alam nyo, habang, binabang, habang nakasinusulat ko ito, sapul na sapul ako eh. Wala well, kagandahan sa Panginoon oh. No? Dahil ako yung naging, naging naging background ko talaga, evangelist po. Alam niyo po ba, yung biyahe ko papuntang Luciana, every time pa lang bago ako lumabas ng house, sabi ko, Lord, pagsakay ko ng bus, gusto ko may makakausap akong tao. Kasi masarap magbinisli ka doon sa loob ng bus eh, kasi malayo yung biyahe. Oras ang pinag-uusapan dun eh. Exactly po. Ah, uh, may katabi ako matanda. Sinisimulan ko na. <laughs> merong ano, merong tumawag, merong... Yung bas na nang galing doon sa EDSA, umikot pa kami ng, ng Araneta Coliseum. Doon na nagsakay pa. Dito sa may gateway. Ah, uh, ah, uh, bayan, di po sa gateway. Dito po sa Alimol. At ginawa nung ano, hindi ko na malayan, yung katabi ko matanda, umusog pa ganon At yung babae, siya ang pinasakay sa gitna. Sabi ko, Lord, eh, paano ko kakausapin tong babaeng to? Ang gandang babae. Alangan na alangan ako. Pero yung pala, tatlo anak ko. Ang gandang babae talaga. Oh. Yung pala, yung babae, taga SSS. Nagtatrabaho siya sa amo niya, bilang assistant do sa office sa Pasay dahil at, ang, amo niya ay attorney. Alam niyo, nagkwento na yung, alam niyo, sabi ko, alam mo, ah uh, sabi ko sa kanya, ah uh, alam ko yung kasi tri driver ako. Nasimula na po yun. Tapos idinain niya yung kanyang tatlong anak. Pagkadaing niya, alam mo, sabi, sabi ko sa kanya, alam mo, gusto mo maging maayos ang buhay mo? ng mga anak mo, huwag kang magagalit. Ano. Total, may tatlo na anak mo. Huwag ka nang mag-asawa pa. Buhayin mo na lang yung mga anak mo. Ang anak po niya ay 4, 9, at 15 years old po. Buhayin mo na lang yung anak mo. Eh, ba't ka ba walang asawa? Nabiudo po ako. Buhayin mo na lang yung mga anak mo. Pagyamanin mo na lang yung mga anak mo. Alam nyo, habang umuwi ako doon sa mga anak ko, iniiwasan ako ng mga anak ko. Alam niyo, sabi ko sa kanya, gusto mo maging maayos ang buhay mo? Maging masaya ang buhay mo? Maging matatag ang buhay mo? Sabi ni Jesus, ako ang daan ng buhay, ang katotohanan. Kapag kasi Kristo, nasa buhay mo, nasa puso mo, alam niyo, hindi pa natatapos sinasabi ko, doon sa harapan ng upuan na ganun, may lumilingo na kabataan. Hindi ko malalang kung kristyano rin. <laughs> Limilingo sa amin. Sabi ko, gusto mo maayos ang buhay mo, kilalani mo si Kristo sa buhay mo. At pagkakilala mo si Kristo sa buhay mo, una sa, sa buhay mo. Aayusin yung dating masalimuot. Aalisin yung damdamin na hindi maayos sa pamilya mo. Ia-arrange o iaalayin lagi ng Panginoon yan. Aayusin na dyan. Magiging maayos, masaya at matatag ang iyong pamilya. That knowing, alam nyo, yung babae, umiyak. Sabi ko sa kanya, excuse me. Hindi, totoo po yun. Ay, natutuwa po ako. Kasi, inamin nyo pala sa akin, missionary kayo, oo. <laughs> Misyonaryo ako. At the same time, assistant pastor. Ah, kaya ho pala. Pakita ah, ko, alam nyo, umiyak siya, kinikilabutan siya. Sabi ko, alam mo, maganda ka, maraming pwedeng gawin sa iyon, Diyos ituturo sa iyo ng Panginoon yan. Hingi mula sa Panginoon, mula sa puso, pananampalataya o pananalig. Okay. Okay, second, uh, how to have compassion, have a complete solution, ayan, have a complete solution to your needs, ayan. Magkaroon ka ng kumpletong lunas o solution sa iyong pangailangan. <coughs> okay, kaya... Ito po ang ginawa ng Good Samaritan na yon. Binigyan niya na solusyon yung lalaki yung sa iyo. At tinagpo niya yung pangailangan ng lalaki niyon. Dahil kasi alam niya, alam nung Samaritanong yon ang Diyos niya ay mabuti. Christian, if you really magtapat ka sa Diyos, magtatapat din ang Diyos sa iyo. Amen? Okay. Halimbawa, oh, nagbigay ka na, o oh, nagpa nagpautang ka, hindi ka binayaran. Kapo, may kosa po, ganun eh. Pastor, alakin, uh, pastor pala kayo. Sabi niya, alam niyo, utang ko, 300,000. Kaya hindi, galit na galit sa akin yung financier kasi, pinautang ng misis ko yung pera. Kaya hindi na ibabalik yung pera. Gusto ko nga magpakamatay. Sabi ko, wag, wow, kung gagawin niyo. Halimbawa dito, nagbigay ka o nagpautang ka, hindi ka binayaran. Abay, praise the Lord. Kasi kaya ka nagpautang, meron kang pera. <laughs> Dahil kung wala ka naman pera, paano ka magpapautang? Mapalad ka kasi pinagpala ka kasi kung may nanghiram sa iyo, natutunan mong magpahiram. Kahit konti. Bakit? Nagpapairang kayo sa iyong kapwa. Eh kung paso, kung di ako bayaran, tandaan mo ang Diyos ang may utang sa iyo. Kung paano yung tao nyo may utang sa ng utang sa iyo, ang Diyos naman na may utang sa iyo. Bakit? Babayaran ka ng Diyos. <laughs> yung po, yun ang posisyon ng Diyos. Sabi po sa Judas 121, 122, sabi po rito, kaawan ninyo ang mga nangangailangan. Sa Lucas 10:28 sabi po rito, gawin mo yan at magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Yun naman ang posisyon din ng Panginoon. Kapag ka pala ikaw nagpahiram o nagpautang at hindi ka binayaran, palupa lang yon. Pero sa Diyos pula, sabi do sa ating binasa, sa Lucas 10, 10.28, gawin mo yan at magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Ayan o. Remember, Christian, eh mas, ang Samaritanong ito ay inihanda niya yung taong yon at sinakay niya sa kanyang asno dahil nangangailangan din siya ng tulong. And remember, Christian, all human ay nangangailangan din ng simpleng solusyon. Ano po ba kayo? Nung ako ay pumupunta sa Luciana, sabi, uh, prayer meeting po, kasi po, ilan lang kami dumadalo doon sa prayer meeting, nasa kami po. Siya-siya, siyempre, siya, uwian na. Lahat kami saya-saya po eh. Pagkatapos, ano, sabi sa akin ni Pastor Papa, Brother Boy, sandali, bakit po, Pastor? Alam nyo, inakbayan akong ganyan. Pagkakabay sa akin, alam nyo, para akong naging tuod. <laughs> para akong ground. <laughs> Nag-ground ako, na hindi ko mawari. Sabay-sabi, Pastor, ah, Brother Boy, hindi mo na kayo kailangan pumunta sa Luciana dahil walang pera ang church. Pastor, bakit kayo mumu-problema ng problema ng Panginoon yun? Hihingin ko sa Panginoon, ano gagawin mo? Hihingin ko nga sa Panginoon, maghanap boy ako para lang makapunta sa Luciana para yung pananambahan doon ay magpatuloy. Yung pananambahan sa Diyos po ay magpatuloy. Ganun? Oo. Oh. Alam niyo po ba, isa rin sa mga tutunan ko, hindi ako nagyayabang na maging kristyano ako. Katulad sabi ko sa iyo, hindi ako maging, mag mar maramot eh. Kahit walang pera, papunta ako sa misyon ko, dahil may hanap boy ako, doon ko kinukuha lahat to yun. Hindi ako nangihingi sa Diyos Oh, hindi ako. Bagamat responsibilidad ng Diyos yun, 500, back to back, back and forth, kung dalawang araw, dalawang araw, hindi ako nagreklamo. Dahil kung ako magre-reklamo, pwede mo sabihin sa pastor, pastor, hindi ka kasi. Hindi, hindi ako ganun. No. Isa yun sa inalis sa akin ng Panginoon, yung pagiging mariklamo. Mariklamador. Okay. Kaya natutugunan yung uh, yung sim simpleng nasusulusinan, yung simpleng ano, pangangailangan. No. Tandaan po natin, mga kapatid, meron kang pag-asa sa Panginoon. Bakit? Walang imposible sa Diyos. Yan. Sabi po rito, you must uh, you must forget your privilege, you know? Kailangan mag-trust ka kay God sapagkat in God's time, kalooban pa rin ang Diyos ang mahayag sa iyong buhay basta unahin mo lagi ang Diyos. Patotoo ulit sa Panginoon. Ang dami kong ang dami yung ano biglang dumarating eh. Uh, hindi ko kasama yun dito. Pero ito ang Diyos eh. Hindi ko siya pwedeng, hindi ko pwedeng palakpasin to eh. Kung sa akin lang, pwede ko palakpasin. Pero ito, pinararating ng Panginoon eh. Siya nagpapatotoo sa buhay ko eh. Hindi yung sarili ko eh. Pinahayag ko lang ito sa inyo dahil ito ang nais nice ng Diyos eh. po. Nasa mission work po ako noon. Inaabot po ako ng isang dalawang linggo. Ayan Walang pera. Tapos misan, umuwi ako ng bahay. Laking gulat ko kay pamilya ko, bakit may sobrido doon? Hala, may sabwena ka. <laughs> sabwena, wala akong ginagawang kasalanan. Wala akong, wala akong atraso sa kapwa. Sabi ng anak kong babae, may sabwena ka, dad. Ayaw namin buksan. Alam niyo po ba, nang buksan po yon, may konting halaga. Wow. Ay eh, sabi kasi, pustahan kasi. Uh, dad, pagka pera yan, o, oh, di, titrip ko kayo. <laughs> Bakit mo alam, dad, pera? Buksan mo. Ah, Binuksan nga ako, oh, pera. Konting halaga. Hindi ko hinihingi sa Diyos po yun. Why? Kasi kung konting bagay lang po, ginagawang ko ito ng paraan. Ayaw ko lang maging pabigat sa gawain ng Panginoon. Ayoko lang maging pabigat sa church po. Lalo na pagdating do sa gastusin po. Paumanhin po. Ilocano kasi ako, matipid po akong tao eh. Kaya ka to, sabi ko sa inyo, itong damit ko ito, libre to, bigay lang to. Hindi <laughs> ako bumibili. <laughs> okay. Kaya sabi sa Panginoon, unahin mong kanyang karian, katwiran. Hindi yung ating karian, hindi ating katwiran. Kapag kayo sumusunod sa Panginoon, wala kang reklamo. Hindi ka kailangan, wala kang karapatang magreklamo. Unahin mo yung karian, kalooban, katwiran ng Panginoon. Ano promise ni God? Lahat ng mga bagay, idaragdag sa iyo. Amen? Hindi ka mga ngailangan, hindi mo kailangan tanungin ng Diyos dahil alam na ng Diyos yung iyong pangangailangan. Ganun po ang posisyon lagi ng Panginoon. Kaya mga kapatid, eto lang para maging matagumpay ka sa buhay mo. Maging masipag sa pangangaral na salita ng Panginoon. Opo. Ako po, hindi nagyayabang lagi sa inyo. Neko, kwento ko lang. O. Yung paglilingkod ko sa Panginoon, aminin ko sa inyo, kulang pa yun eh. Sa bahay po, pagka wala akong nagawang paglilingkod sa Panginoon, o no, na isang tao man lang, parang ano, parang nababawasan yung isang daliri ko. Napuputulan ako ng daliri. Yun ang pakiramdam ko. Opo. Kaya pag lumabas ako ng trasiga, sigurado, may gagawin ng Diyos sa buhay ko. May gagawin ng Diyos. May gagawin ng Diyos sa buhay mo. Ayan o. At salamat sa Panginoon. Nahayag naman yung katwiran ng Diyos sa mga tao na wala pang pagkaunawa o wala pang pagkakilala sa ating mahal na Panginoon. Kaya anywhere, mga kapatid, anywhere, any place, kahit na sa trabaho po, kahit na sa mga kaibigan mo o sa komunidad mo, iparating natin ang salita ng Panginoon. Eh bakit sa inyo, pastor? Ah, sa amin, sari-sari tao ron. May Catholics, may Iglesia, may Protestant. May born again, may aglipay, may katoliko. Alam nyo, misang katwira ng tao, ay, sapat na sa aming pananampalataya na ito. Dito na lang kami, ayaw ng obligasyon sa Panginoon. <laughs> eh, mga Kristiyano, gusto lagi may obligasyon tayo sa Panginoon. Obligado tayo eh. Hindi naman tayo obliga ng Panginoon, pero yung Espiritu ng Diyos, yung tinanggap natin pagliligtas, kailangan din iparating natin itong pagliligtas ng ating mahal na Panginoon sa ibang tao. Yun po. Okay. Kaya remember, mga kapatid sa Panginoon, Jesus is the answer for your needs. Amen? And third, how to have compassion? Compassion continues to a good life. Yan po. Kapag kayo'y may kahabagan, hindi ka napipilitan na sanlibutan. Bakit? Kasi gusto mo ng mabuting buhay. Gusto mo ba ng magulong buhay? Siyempre hindi. Kristiyano ka eh. Eh Kristiano, ko Kristiyano, gusto mo yung mabuting bagay. Hindi ka napipilitan na sanlibutan. Kumbaga, sasabihin na sanlibutan sa'yo, ito po, ang uh, posisyon ng Bible. San 4, chapter 4, verse 4 and 5. Kay mga galit sa akin, sabi po rito, mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag nakikipagkaibigan kayo sa sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Verse 4 po, po yun, ng Santiago 4. Sa verse 5 po, ang sino man nagnanais na maging kaibigan sa sanlibutan, ay magiging kaaway ng Diyos. Pag-aralan natin yung word na magiging kaaway. Halimbawa, kristyano ka, hallelujah, Niyaya ka ng kaibigan mo. Pre, tagay ka muna. <laughs> sa amin no, umaga-umaga, ganun eh, kahapon. Tagay tayo, wala naman tayong magawa sa buhay eh. Wow. Mga taong to, saya. Sabi <laughs> nga ganun. Kristiyano ka, sasabihin ng kaibigan mo, Pre, Brad, tagay muna tayo. Sabi po rito, magiging kaaway ng Diyos. Bakit? Ini-entertain mo yung tao eh. Eh kung tinanggap mo pa, Kaaway ka na ng Diyos. Nandiyan po ba kayo? Malino po? Ulitin ko po, sa verse 4 ng Santiago, ah, chapter 4, uh, verse 4 and 5 ng Santiago. Hindi ba ninyo alam na kapag nakipagkaibigan kayo sa sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Why? Pero hindi kasi gawin ng sanlibutan. Kristiyano ka, hilain ka pababa. Marami na akong kristiyano na encounter na ganyan. Minsan o no, dumalo rito, bisita natin. Eh. Ano, big surprise, na surprise po ako. Tumuntung ako. Tapos tinanong ko, tinanong ko siya, Brad, kamusta na yung pananampalataya? Brad, ano eh? Ang tindi. Sabi ko, oh, bakit? Mananampalataya ako, Brad, ano eh? Nahila ako na sa libutan. Bumabalik uli ako sa Panginoon. Hindi ko masabi sa kanyang, ano, magsisimula ka uli, humakbang patungo sa Panginoon. Nakakalungkot na, nakakalungkot yung ganung pangyayari sa isang buhay na Kristiyano. Why? Kasi hindi niya napagtagumpayan ang daya o tukso ng sanlibutan. 1 Corinthians 13, hindi dumating sa inyong pagsubok o tukso, gagawin ng para ng pag-ilag. Ayan po. Hindi tanggap ng tanggap. Masasaktan ka. Pero ito kasunod, sinabi ng Panginoon, dadapat-dapat ang Diyos na hindi kayo bibigyan ng pagsubok na hindi ninyo kaya. Kaya mo yan. Adya. Kaya mo yan. Kasi kasama mo ang Diyos. Amen? Opo. Nandun pa rin ang Panginoon. Talaga, ang buti talaga ng Diyos. Oh. Hindi ka bibigyan ng pagsubok na hindi mo kaya. Kasi alam na ng Diyos, kaya mo yan. Kaya mo yan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Compassion continues in the hero of Christian people. Yan po. Lumapit sa iyo ng hiram ng konting halaga o kaya humingi ng konting tulong. Ito po ang kalagayan ng Samaritano. Binayaran niya yung bahay panuluyan ng dalawang pilak at pagbalik pa, dadagdagan pa kung kulang. Pangako ng Samaritanong yun. Doon sa bahay, panulo Christian, sabi po rito sa isang awit. He paid the debt he could not own. I own a debt I could not pay. My Jesus paid the debt that I could never pay. Mga minamahal, ang ating mga kasalanan, binayaran ni Jesus Christ na siya ipako do sa krus ng Kalbaryo. Lahat yun. Ang ating mga kasalanan. Kung isa-isahin natin ang ating mga kasalanan, ay napakarami yan. Parang librong patong-patong yung kasalanan na yon na hindi nahingi ng tawad sa Diyos. Pero mas maganda po, mga kapatid sa Panginoon, kung nagkasala, hingi agad ng tawad sa Diyos para hindi na maging patong-patong katulad ng libro ang ating mga kasalanan. Ayan Christian. Christian people, mayroong compassion. Bakit? Sapagat siya ay pinagpala. Amen? Oh, ba po. You are blessed because ay maayos ang iyong pamumuhay. Yan. Ang nakikita ko po rito ay maayos ang pamumuhay. Second, you give offering to God. Ayan po. Nagbibigay tayo dahil una tayong binigyan ng Panginoon. Amen? Pastor, sapat lang itong binibigay ko sa Panginoon. Hindi naman naghanap ng Panginoon na pati buhay mo ibigay eh. Sapat na rin na binigyan ka ng Diyos ng buhay para yung buhay mo yan ay gamitin mo para sa Panginoon. Paglingkuran mo ang Panginoon, Ayan po. Para ikaw ay pagpalain ng Panginoon at maging pagpapala ka para sa gawain ng Panginoon. Kaya ikaw ay nagbibigay sa Panginoon. Nariyan po ba kayo? Opo. Ang pagbibigay ka sa Panginoon, kailangan maging tapat po. Ayan o. You share your blessing <coughs> you share blessing para sa Panginoon. Ang mundo po, ang tao ng mundo po ay wala pong compassion. Dahil po, ay sila po ay maramot. Bakit po? Doon sa ating binasa sa Lucas 10, 31 to 30, 30, 30, 30 ano, 33, doon yung pare. Pare yun, ha? Hudyo pa. Pare yung hudyo. Nilakpasan yung tao. Maramot yun. Na dumanon libita, nilakpasan din. Yun ang tao ng mundo. Maramot. Samantalang ito, Samaritanong to, alam niya ang Diyos ay mabuti. Bakit? Sapagkat walang imposible sa Diyos. Yan po. Ang mga Kristiyano ay walang takot na mag-share ng gospel. Amen? Kaya po ba kayo? Share the gospel of the Lord Jesus Christ. In Romans 1.16, sabi po ron, hindi ko ikinahiya ang Ebanghelyo sapagkat ito ay kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya o nananalig. Simple lang po yung Ebanghelyo yon. Ano sabi? Sapagkat ito ay kapangyarihan ng Diyos. Kaninong kapangyarihan? Sa Diyos. Sa anong kapangyarihan? Sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Sino yung maliligtas? yung mga tao na bawat sasampalataya. Bakit? Kasi may kapangyarihan yun magligtas. Roman 1.16. Yan po. Ito, magandang balita yun. Yung kapangyarihan ng Diyos po yun. Okay. Kaya Christian, mahalaga uh, kung gusto natin o nais natin magpatuloy mabuting buhay, i-share natin yung gospel na yan. I-share natin yung kaligtasan sa iba. I-share natin si Jesus Christ, yung pag-ibig ng Diyos na sinugo niya kanyang buktong na anak na si Kristo Jesus upang ang lahat o upang sino man sa kanya sumampalataya ay di mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para itong mga tao ay magkaroon din ng mabuting buhay po. Share po natin yan sa iba. Okay. Kaya mahalaga ang merong kahabagan o compassion. First, forget yourself. Have a complete solution for your needs. And compassion continues to a good life. Christian, nice ng Panginoon, ang mga Kristiyano ay mayroon compassion o kahabagan. Amen? Opo. Kasi kung kayo ay nahabag, maawa ko doon sa mga tao na nangangailangan po. Bagamat pasto, nangangailangan din ako. Yes. Hindi ka nagiging maramot eh. Pagka ikaw may kahabagan. Why? Why kaya? Bakit kaya pasto? Na tinanggap mo si Jesus Christ, kasama yan na itinanim niya ng Panginoon sa puso mo. Colossus, Colossus 12 ay sabi, Yaman tinanggap nyo si Jesus bilang inyong Panginoon Kaisa ka na, namumuhay ka na, nakaisa niya. Yun po. Colossus dos sa ispo. Kaisa ka na eh. Si Kristo na naroon eh. Kaya whether you like it or not, nakatanim na dyan sa puso mo na ikaw maging kristyano, yung kahabagan na yan. Kasama yan. Hindi lang doon sa tinanggap mo si Jesus Christ bilang iyong Panginoon. Kasama yung kahabagan yan. Dahil tinanim sa puso mo yung pusong maamo, pusong malambot, pusong maunawain. Amen? Yes. Salamat sa Panginoon. Papasalamat nga tayo sa Panginoon dahil kasi maaga pa nakilala natin ang Panginoon. At ito ang kalagay natin. Dahil nakilala natin ang Panginoon, sa biyaya ng Diyos po, nagagawa natin paglingkuran ng Panginoon. Amen? Okay. Puri ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Salamat sa Kanyang salita. Okay, uh, I hope na itong mga pinarating sa atin na salita ng Panginoon ay napagpala po ang baut sa atin. Amen? Ayan po, salamat sa Panginoon. Alam niyo po ba, uh, pagkagaling ko po sa Luciana, meron nang deliver sa akin. Kayo ron mag-message <laughs> sa so August 20. Nagulat ako. Aminin ko sa inyo, kukumpes po ako sa inyo. Uh, kanina po, sabi ni Sir Letiz. Sabi ni nanay, nanay mame. Si pastor, nagmumuni-muni. Hindi eh. Alam niyo po, masakit ang ulo ko. <laughs> stress na stress ako. Puyat, pagod. Alam niyo po, ah, dahil, siyempre, magre-review ka. Ang dami po eh. eh tapos, ah, marami po. <laughs> Yun ang aking alam. Kaya, oh, salamat sa Panginoon po. Kanina po, nag-aawitan tayo ng masigla ron. Unti-unti, uh, yung stress sa katawan mo, no? yung pressure, yung tension po. Alam nyo po, na, kagabi po, alas kahit kaya ako nasasabing puyat na puyat ako, gabi-gabi, uh, uh, imbis na matutulog na ako, hindi ako natutulog. Habang binabasa ko to, kahit sa pagtulog ko, na, ano, nagre-review ako na hindi ko mawari. Ang hirap pala ng ganong kalagayan. Tapos, the same time, Salamat sa Panginoon, inawit na in the name of Jesus. Pakiramdam ko, lumalakas ko ako. Binabalik yung sigla ng katawan lupa. At tapos po, hindi nagdag pa dyan, yung something na meron akong nararamdaman dito na hindi ko Kaya nung umawit tayo, ina, ina, ina ko na kami kayo, in the name of Jesus, heal me Lord. In the name of Jesus, heal me Lord. Sabi niyo, in the name of Jesus, heal me Lord. Alasin mo yung yung sa dito. yan po. Kasi nakatikim ako ng konting patisi. Kaya siguro, na, ano, nag-trigger siya ng konti. Okay. Pero sa biyay ng Panginoon, alam niyo, sa pangalan ni Jesus, inalis po yun. Ulitin ko kan kayo, muli sa inyo, kanina po, nalalamig na ako nun sa likod, hindi ko mawari. Sabi ko, mainit, pero nalalamig ako na hindi ko mawari. Yo. Kaya salamat sa Panginoon. Kaya sabi ko kasi, sabi ko sa Panginoon, ayokong tumayo rito. Nalulugulugo, Lord. Papakahirap <laughs> po. Opo. Alam niyo po ba, salamat sa Panginoon. Uh, mabuti ang Diyos dahil inihanda, na, inihanda tayo ng Panginoon. Kahit na sa ganitong kalagayan natin, ay sa biyaya po ng Panginoon yan. Nagagawa ng kaparaanan ng Panginoon. Uh, nice lang kasi ng Diyos. Alam niyo po ba bakit ito? Kung ikaw ay natatakot tumayo rito. Pag pray mo lang sa Panginoon, Lord, lead me in your Holy Spirit. Yan damo mo lang ako. Susunod ako sa iyo, Panginoon. Eh, thank God. Ito po yung ginawa sa akin ngayon ng Panginoon. Yun ang patotoo ko sa inyo. Sa Panginoon po. Opo. Kasi po ano eh. Kasi po ano eh. <laughs> Wala, mabuti ang Panginoon eh. Kasi eh, bakit? Ulitin ko po ulit sa inyo. Yun ang din ko kay Lord eh. Maglilingkod ako sa iyo, hallelujah. Huwag mo nang pababayaan ng aking pamilya. Maglilingkod ako sa iyo, Panginoon. No matter what happen, huwag mo lang pababayaan ng aking pamilya. The big question is, pinabayaan ba ng Diyos ang aking pamilya? Hindi po. Pinabayaan ba ako ng Panginoon? Hindi po. At ginawa sa akin ng Panginoon yon. Magiging pangailangan ko, hindi ko kailangan ningin sa Kanya. Pinoprovide na niya ng Panginoon po. Ulitin ko sa inyo, yung mga costume na sinusuot ko rito, hindi ko binili yun. <laughs> Bigay lang yun. <laughs> Ganon pala, pag naglilingkod ka sa Panginoon, overflowing blessing, hallelujah, in the name of Jesus, yan. Maging positibo ka lang sa pananampalataya. Tandaan mo, lagi tayo nakakarinig na mensahe ng Panginoon, mga kapatid. The message of God is clear. I will never leave you or forsake you. Amen? Saan ka pa? babala yun. Nagpapaalala lagi sa atin ng Diyos doon. Yung kahirapan, pastor, pasamantala lang yan, panlupa lang yan. After all, sa buhay na walang gan, wala na kahirapan. Masaya roon. Fellowship doon. Libre music, libre bahay. Pati pagkain. Kaya lang, sa ating kalagayan ngayon, nice ng Diyos, ha? nice ng Panginoon sa Kristo bago siya pumalik, bumalik, inihanda kayo. Inihanda tayo. Kaya inihanda tayo lagi ng Panginoon. Tandaan po niyan, natin yan. Kasi ayaw ng Panginoon Yes Cruz na ikaw ay mana ng palataya sa kanyang muling pagparito ay maiwan ka. Amen? Palapakan niyo ang Panginoon.